little longer than a few minutes later. Mga boss, nandito ako sa ilalim ng ninyo or yung iyo natin. Papakita ko lang sa inyo ng mabilisan kung paano mag lubricate ng clutch cable. Kasi yung iba, nababasa ko, yun nga, maganit, tapos antigas ng clutch. So, ganito lang yun, kasimple. Pwede nyo itong gawin sa taas. Kailangan nyo lang alisin yung battery. Pero dito sa ilalim mas madali. Mas maganda to kung may kasama kayo. Ito yung clutch cable. Yan. So dito sa ilalim is itataas nyo siya para ma-expose yung mismong cable. Ito. Yan. Okay. Ang gagawin nyo, it's either langisan nyo yan and then apakan nung kung sino man nung nasa loob, apakan hanggang sa umakyat yung langis dito sa loob. Okay, so ang gagawin ko ngayon is i-sprayan ko lang muna siya, then apakan ko. Ewan ko na, yan, ewan ko nakikita nyo, lilinisan ko muna. Yan, lilinisan ko muna siya gamit WD, and then mamaya lalangisan na. So apakan ko muna doon, mga boss. Ayan, makikita nyo. Yeah. Actually, malambot pa yung cable ko. Ayan, papakita ko lang sa inyo. And then, eto na. Lalagyan ko siya ng oil. Okay? Yung application nito is by hand. Lalagyan lang. Lagay lang ngayong konti sa daliri. Pahid nyo lang. Okay? Ayan. And then, yan, kita nyo, yan. And ibaba nyo ulit yung rubber boot. Yan kasi nagpo-protect sa kanya against yung mga debris, likabo. Okay, so aapakan ko ulit last time para umakyat yung oil. So, yun na mga boss. Yan ang itsura nung ano yung cable. Yan. Kita niya. So, ganun lang mag-lubricate nung clutch cable. And, yan yung jack. Yan. Dyan nyo siya ikakabit. Okay? Para safe.